Guys, katatapos pa lang namin magtigal ng niyog, yung kopra. Yung tinanggal namin yung laman sa bao. So ayan, katatapos lang ng Tres Marias Brothers. So ayan, andyan na si Bunso sa ilalim at magagatong na para meron na namang susunugin si Tres mamaya. Siya yung taga ano dyan, taga sindi ng baga. Ayan. So kahapon kasi guys, yung nasobrahan ko pala yung pagatong hanggang dyan sa puno ng niyog, yung mga ugat ng niyog nasunog. So ayan, pasukin natin yung ilalim. Tingnan natin kung meron nasunog dyan. Sundan natin si Bunso. So ganito guys yung aming lutuan dito. Yung tawag sa amin ay di vapor. Dito yung hukay, dalawa. Baldado. Baldado ang hukay dito guys. Ah, madilim! Boy, saan ka? Ayan guys, so dito yung butas. Tapos, mapunta dun sa ilalim. Haray ko! Hala, may kuiba! May kuiba! Yun, yun o. Ispatan mo ba? Yan guys, yung sahig. Ito yung mga talangtang na katawan ng niyog. Yung nakaharang dyan, bago lagyan ng mga sahig. So, doon sa dulo boy. Yun. Ah, ito siguro yung ilalim. Yung meron kasi nasunog ng mga ano dyan, no? Yung mga bao. Nagliligatik kahapon. Kala ko nasunog na. Hindi naman talaga yan masusunog. Kasi hindi naman talaga nakatapat yung apoy. Usok lang. Kasi dito nadaan yung, dito nadaan yung, ano guys, yung usok. Diba? Para siyang, kuiba. Labas na tayo. Ayan, yan, vapor daw. Vapor. Ayan binubutasan yung ilalim ng ano yan boy, ng niyog kasi para hindi bumagsak yung lupa kasi maraming ugat ayan yan ang humaharang para protection para hindi bumigay yung lupa kasi nga kailangan parang kuweba yung baldadong butas papunta doon sa dulo. Tapos dito yung dito yung pagsusunog or pagmakot. Ano yan? Pag-atong ha? Spot. So, dyan si Bunso gagatong. Tapos, papunta na doon yung usok. Doon na babalda yung usok Anang, ito, mabunot na bunot na tuyo. Ang iingay ng mga manok. Ayan na guys, sabi ni Bunso, pinakaratab-katab na. Yan na Yan, ganyan lang po yung proseso ng pagluto namin ng kopra. Ganyan lang. Pag malaki na yung apoy, yan. Lalagyan ng palibot ng mga bunot hanggang sa masindihan na yan lahat, maging baga na. Tapos yun na yun. Tapos yung usok, dapat pupunta yun dun sa kabilang butas para doon na sa tapat ng mga nilulutong niyog. Aray! Yan na. Hindi na makahinga. Yan. So, ito na. Pupunta na dito. Dapat yung usok pumunta doon. Yan. Anuhan namin yan ng guys na papapasukin namin yung usok. Dapat papunta dito Ayan na guys diba panghalawang araw kahapon nagbiak kami tapos nagsalangsang dyan tapos ginatungan namin si Tres yung nagbantay hanggang sa muntika ng masunog. Tapos ngayon umaga tinanggalan namin yung yung bao. Tapos yan na tapos na yan na sinalangsang ulit. Yan, pinardo ulit. Pardo. Tapos yan, kinatungan na. Final. Ito na yung final guys. Lulutuin na yan. Pag yan naluto na, pipiliin na naman yung luto. Kung mayroon pang hilaw, another lutuin ulit. Pero parang wala na. Sabay-sabay na yan maluluto. Tapos yun na, paano na. Ito na yung mga naluto. Kunti lang yung naluto kahapon. Kasi nga, munti ka nang masunog. Kasi nasobrahan ni Teresa paggatong ng bunot. Kaya kunti lang nakuha namin naluto
Tapos mas marami yung hilaw. Kaya sana sabay-sabay yan na maluto. Kailangan dahan-dahan lang yung tapon ng paggatong doon. Hindi yung sobra-sobra. Para tamang-tama lang yung init. Para lahat yan sama-sama maluto. So ayan guys. Ganyan lang po yung proseso ng pagkupra sa Tres Marias Farm. Ayan, kailangan yung usok papasukin doon. Sana yung ano, igaganyan pa kasi yan guys, oh. Nag-ano si Brad ng pilao. Igaganyan niya papasok. Ano niya yung apoy papunta doon. Para pumasok doon. Dapat doon sila lahat mapunta. Yan, ayan, maapoy na. Papasok na yan doon kasi mahangin naman. Hindi na, nakapasok naman yun, yung apoy. Ay, yung usok. Wala na, okay na. Andun na yung ano. Yun na, oh. Ihipan mo boy na pumasok doon. Ayan, guys. Dahan-dahan na lang yung ano niyan. Kasi kailangan tamang-tama yung pagkakaluto. Hindi sunog. Yung naka-low fire lang ba? Low heat. Yun. Kapag nasa labas yung usok, ginaganyan namin ng bilao. Tinataboy namin yung usok papunta doon sa butas, doon sa mga kopra. Oh, yan. O, diba? Wala na yung usok palabas. Papunta na doon lahat yan sa kabilang butas. Doon yan. O, ha? Ganun lang yun. O, wala na sa labas. Humihigop kasi guys, papunta doon sa kabilang dato. Yan. Higupin daw. Mabilis na yung apoy papunta doon sa dulo. Okay? Parang si Kakurdas ang mukha nito. Na? Boy, boy. Parang si Manny Kakurdas to, oh. Pala, joker siya, pero may pagkaano din. Pikunin. Yan, oh. Manny Kakurdas talaga yung mukha mo, oh. Oh, shout out. Manny Kakurdas TV. Yung kambal mo, ito na. Ayan na, oh. Okay na siya dyan, guys. Oh. Yan. Ganyan na yan. Oh, ano gagawin ko? Tabunan ko na ng ano, bunot. Yari na tayo niyan. Ayan, hanggang dito na muna, guys. Magla-lunch na kami kasi ang hali na rin. Iwanan namin yan dyan. Thank you for watching. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe our YouTube channel, Tres Marias Farm. Ciao.